birthday. Salamat sa lahat. Ingat ka palagi. Yan lang. Hi guys! Good afternoon sa inyong lahat, sa lahat na naririto. So, bago ako umiyak, message muna para sa kapatid ko. Mamaya na ako iiyak. So, ayan. Wish ko lang na... Hindi halata eh. Oo, di ba? Wish ko na... Halata. bigyan pa siya ng habang buhay. Oo. Hanggat kaya yung sarili niya. Na hindi mahihirapan yung mga anak. Kala mo kami lang iiyak? Hindi ako iiyak mamaya. Na maging masaya siya sa piling ng kanyang mga anak. So, yun lang ang wish ko. At maraming salamat sa lahat ng pagmamahal niya. Na sobra-sobra niyang minahal yung mga kapatid niya. Na umiiyak siya kapag wala kami. Unexpected na iiyak siya kahapon na hindi ako darating. So, appreciate ko lahat na nasa loob mo. Sabi ko, hindi ako iiyak. Pinipigil ko, pero mahirap pigilin. So, sobra kitang minahal. Kapag kailangan mag-aalaga sa kanyang pagtanda, willing akong alagaan kung sino sa kapatid ko ang mga kailangan. Yun ang naipapangako ko sa sarili ko. So, maraming salamat sa lahat na narito, sa mga kapatid niya na sumuporta, lalong-lalo sa anak kay Nang Bandi, sa lahat ng mga kapatid niya. So, sobra akong napakasalamat sa sobrang pagmamahal na pinapakita sa kapatid ko. Sobra. Hindi mababayaran ng salapi ang pinapakita nila sa'yo. So, happy birthday. Mahal kita. Yun lang. Iiyak na ako ngayon. Bigyan ko ng hapon sa tindahan. Tapos ako'y nabati lang po sa akin pinakamamatang na kapatid. Happy birthday. Salamat sa pagpapalo sa akin. Sa totoo lang, hindi naman talaga ako pumunta dito. Nanawagan ng niya ako ulit. Salamat ang marami. Sa mga anak, sa mga pamangkin, sa mga kapiranin, at sa mga Sugan, thank you so much sa pagmamahal sa namin. Maraming nakapulot ng araw sa mga pinakikita nyo sa kalimutan sa inyong magulang. Sana lahat ng naririto ay makapulot ng araw. Sobrang pagmamahal nila sa pinakikita nila sa kanilang magulang. Lahat ng bagay, lahat ng panday, bawat birthday, nandito sila nakasuporta sa kanilang nanay. Salamat sa inyo, mga anak. Sobrang kami magkakapatid, mahal na mahal namin ang aming pinaka-ate sa lahat. Pero siya po ang pinakabata sa amin. Thank you so much. Happy po sa inyo lahat. Lalo sa amin, sa aming bossing. Nag-support ko sa akin. Lalo na sa mga pamangkin ko, sa mga kapatid ko. At lalo natin na bilang aming lutuin na magulang. Maraming salamat po ate. Happy birthday po. Salamat po. Magandang hapon kayo po lahat. Kami po mga kapatid ay tas po bumabati sa panganay namin at sa awa ng Diyos. Ito ba naman ay?
Ilan taon ka na? 44? Oh, kasama ka pa namin, makasama ka na tayo. Mahal tayo dito. Kasi, sino mo, buo pa rin tayo. Kaya masasabi ko lang, salamat sa mga nandito ha. Gusto ko sa nanay sa kapatid ko. Ay, may napakabait yan. Alam ko lang sa mga kapatid. Pero yung kapatid natin namin, napakabait yan. So, namamalo yan pag nagkamali ka. Oh, malakas mamalo yan. Oh, huwag ka pa sa nasala dyan. Pero bago ang lahat magpapasalamat tayo sa Panginoon. At binabati ko yung ate ko na lagi marami pang birthday na dumating sa kanya. Makasama pa namin siya. Walang iyakan na, parang tuloy yung luha ko eh. So, sila tayo ng ano? Ha? Nako, sasabi. O si Mission nga? Nasaan na? Parang gusto ko lang... Nasaan na? Hindi lang birthday ka ng ate ko, parang gusto ko lang bumalik na ng Cavite. O si Mission? Andun, nagluluklok. Sabi ko, sige, dyan ka naman, dyan ka na lang. Baka nalasing. Sige, yan lang. Sabi ko lang, salamat sa mga nandito. Sa ating napakabait yan. Wala akong masabi yan. Talagang binala namin ito ng gusto. Maraming salamat sa lahat. At bigyan ka pa ng long life in English. Mahabang buhay. Sige ha. Wala na ba? Okay, thank you. Maraming salamat sa aking mga pamangkin, lalo na kay mag-asawa rin naman. Wala iyakan ha. Kung hindi, dahil kami pinatundulong, hindi kami. Maraming salamat. Yun nga yung sinasabi ko eh. Nay, happy birthday. Parang si Randy Santiago lang ah. Parang si Randy Santiago lang ah. Walang iyakan ha. Anay, unang-una sa lahat, salamat po sa pagpapalaki sa amin ngayon kahit nawala yung nanay ko, ikaw yung naging nanay namin. Salamat po Nay sa pag-aalaga. Ikaw ba yan? Salamat. Yun lang Nay, salamat sa pagpapalaki sa amin. Kumain ko lang yung grade 2 ako noon. Magkakating kami, ayaw ako payagan ng teacher ko. Pala ko, maikipaglibingan. At ang ito, namatay yung lola ko. Uuwi muna ako para pauwi na ko. Nung buwan na ng card, nakita yung lola ko. Ay, buhay pa pala, sabi ng teacher ko. Pag-uwi ko, gulo ko ng palo. Yan lang. Good afternoon po. Nay, happy birthday. Wish ko na makasama ka pa namin ng matagal. Bigyan ka pa ng good health and thank you sa pagkagabay sa amin lahat ng mga apo mo. Yun lang po. Thank you. Wow. Sige, ang susunod. Sige po. Tapos na daw. Sige po daw. Okay, hindi po. Hindi pwede yung happy birthday lang ha. Dapat
bigyan mo ng mensahe ang nanay mo. Happy birthday po, Nay. Long live. Thank you. Opo, thank you. Happy birthday po, Nay. Thank you for everything. I wish you nothing but the best. Thank you for taking care of us. Bata po kami natin po. Siguro, may mensahe ito maganda para kay nanay. Happy birthday. Eh, nako! Ayusin mo naman! Ano, kay Uncle? Kay anong mensahe mo kay ano? Si Bea ba'y nagbigay ni nanay niya? Wow, bait naman ni Bea. Na Ba, hindi kami sabi na yan eh! hindi man namin kayo ganun nakakasama. Yung presensya naman na na pinapakita mo, tinataranda mo, eh na ano naman namin, nararamdaman. Salamat po kahit hindi ka namin nakakasama, eh, naramdaman namin ang pagiging lola mo sa amin. Happy birthday po, salamat po. Wow, clear. Ang gaan ng loob ko sa inyo lahat, lalo kay Nanay Marlene, parang hindi iba sa akin talaga. Sa bawat pagkita namin, hiyakap ko. No? Ang gaan ng loob ko na hindi ko maintindihan. Pero siyempre, yung puso natin na nakaintindihan ng mga bagay na hindi natin kayang sabihin. Yun, pinapasalamatan ko si Nanay at binabati ko ng happy birthday, Nay, and more blessings at matatag na pananampalataya sa Panginoon. Okay? Nay? Happy birthday, Nay. Salamat sa pagmamahal mo sa amin, mga apo mo, sa mga lahat ng dito. Mahal na mahal ka namin, Nay. Sana hindi ka magbago sa aming lahat. At sana pagbalain ka pa ni Lord, bless ka pa niya. At bigyan ka pa niya ng mahabang buhay. Para makasama ka namin ng matagal. Maraming salamat. Nay, happy birthday po. Wala akong masyadong memories kay nanay na naaalala. Pero ang naalala ko lang, kasabay ako dati lagi. Kasi lagi niya sinasabi na, Adeline, mag-aral kang mabuti. Adeline, ganyan. Kasi pasaway ako noon. Tapos, ayun, wala nga kaming nanay. Si nanay yung nandiyan para magabay sa amin ng mga panahon na kaya kami yak. Iyon, basta yun, Nay. Salamat po sa mga sandaling panahon na nakasama namin kayo. Sana bigyan pa po kayo ng mahabang buhay ni Lord at saka mabuhay po kayong God gusto nyo. Ayun lang po. Thank you. Happy birthday, Nanay. Sige, picture tayo dito lahat. Maganda siguro naka-picture dito lahat si Nanay dito sa gitna. Lahat sa likod, mga kamag-anak, lahat. Happy birthday to you! Ano din? Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to Nay, picture tayo ngayon dito sa gitna. Happy birthday na! Sige mo! Lahat dito punta sa gitna. Lahat dito kasi pa okay natin.